Ang ituturo ko ngayon ay kung paano natin i-personalize ang ating desktop. Ang desktop natin ngayon ay nasa light mode. Kaya pag magbubukas tayo ng folder, white siya. Pati sa browser, white din. Simulan natin sa pag right click. Tapos pumunta tayo sa personalize. Okay, dito tayo sa colors. Dito naka light mode siya. Choose your color. Light mode. Dito sa right, merong option na arrow down. Piliin natin yung dark. Yan, naka dark mode na tayo. Next, balik tayo sa background. Dito sa background, picture yung nakalagay. Ngayon, pwede natin itong palitan. Dito tayo sa option. Pwede natin palitan ng solid color. Try natin itong gold. Double click. Magiging gold yung background. Black. Magiging black. Ganyan ang solid color. Next, palitan natin ng slideshow. Pag slideshow, kailangan nating pumili. Ito tayo sa browse. Meron akong ginawang folder na linagyan ko ng dalawang picture. Ito, may pictures. Dito sa baba, choose this folder. Minimize. Ito yung background. Bali ito ay dalawa. Dito sa baba, nakasulat change picture every. Nakalagay dito ay 1 minute. Pwede mo itong palitan. May option 6, 30 minutes, 10 minutes. Pero 1 minute ang gamitin natin. Hintayin natin ang desktop na mag-slideshow yung background. Bali 1 minute yung linagay natin, kaya maya-maya mag-change na ito. Yan. Ganyan ang pag-slideshow. Every minute, nagpapalit yan. Kung 10 pictures, 10 times na magpapalit. Tapos babalik ulit sa una. Ganyan ang slideshow. Balik tayo sa settings. Option ulit sa background. Doon tayo sa pictures. Gamitin natin ito. Yung dati. Change natin ng click natin itong umbrella. Papalitan. Pwede rin na mag-browse para yung customize ang gamitin natin. Click. Dito meron akong pictures na dalawa. Piliin ko yung isa. Choose picture. Yan, customize siya. Pero hindi ito mag-i-slideshow kasi pictures lang.
Hindi siya nakaset ng slideshow. Pictures lang. Ganyan ang pagpalit. Ngayon, balik tayo sa colors. Sa baba. Sa may baba, mayroong Windows Colors. Piliin natin yung gold kung gusto nating mapalitan itong mga text. Itong mga text ng kulay gold. Double click sa gold. Napalitan. Balik natin sa green. Yan. Ganyan ang pagpalit ng kulay ng mga text. Dito naman sa lock screen. Pwede natin itong palitan ng pictures. Anong pictures ang gusto nating lumabas sa lock screen. Yung lock screen, ito yung unang lumalabas before tayo na makapunta sa desktop. Ito tayo naglalagay ng password. Ngayon, buksan natin ang ating folder. Dark na siya. Hindi na puti. Ito yung dark mode ng Windows 10. Try natin sa browser. Dark din. Yan ang mangyayari pag nasa dark mode ang ating desktop. Yan lang muna ang ituturo ko sa inyo ngayon. Sa susunod, kung paano natin gawing dark mode yung Microsoft Office. Kung nagustuhan nyo yung video, hit nyo yung like, saka subscribe nyo din at i-click yung notification bell para pag may bago na namang video, mabibigyan kayo ng notification. Salamat sa oras ninyo sa panonood.